Hello! Magandang araw sa inyo. Ito naman si Ratsky. Pakiclick naman sa aking Ratsky YouTube channel. Para ma-update kayo, please subscribe naman or pakilike naman or share. Thank you so much. Ito naman sa Ratsky YouTube channel. Bye-bye! Sa ngalan sa Ama o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Kristo, pagkuma sa Diyos, o pagkakalusa sa Espiritu Santo, maanakarin mo. Maranatha. At pagpasalamatan ng lubos ng grasya, ang ating tawad. Iyan din sa Diyos pasalamat sa pamilya ng Erlinda, Pauline, Anthony, Ronald, Yunhawi, Mother Vidal, Martin, Alvin, Lori, Alejandro, Hanaki, January, Elmer, Elijah, Senior, Junior, Ismael, Ryan, mga isuon, malulusog kita sa ating mga sala, o maangat kita alam sa pagsaulog sa Santos na isa. Nalagay sa lako sa Diyos, mga kapatid sa Kanya, o ganun mga isuon, na nakalakas sa pagkukulang, ang mga sa pagkukulang sa upat, sa wala pagkukulang sa kanyang kaya ako sa
Mag-ampo kita. Tunhay o kagandahong na Diyos, ipailam mo sa suliming paagi si Kristo na imong pinalanggang anak. Sa pagpusan kaniya sa Espiritu Santo, itugod na sa kanunay, makapahituot unta kanimo ang imong sinagot ng mga anak na namatawang kapusag pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Ini ang among pagkayo. Pinaagi sa among Kristo imong anak, nga buhi o hari, uban kami mo, o sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaiah. Ang Ginoo ingon, kamong giuhaw, nga rin kamo og inom, bisag wala ka may kwarta, nga rin